si Doc Ana Linda Pilien, ang isa po sa mga nirerespeto at konsultant po sa infectious disease sa laban natin po sa COVID-19. Doc Ana, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ng DCGB. Welcome po sa programa. Good morning. Naririnig na po ako, Sir Pio. Yes, Doc Ana, we're live on air and you're coming in 5x5. Very clear po. Doc Ana, una po, salamat sa oras na ibinabahagi niyo po sa DCGB, Doc Ana. You're welcome, Sir Pio. Opo, Doc Ana, bakit po ganito na ang sitwasyon natin sa Albay? Itinaas na tayo sa alert level 4 ng DOH and meron ng mga munisipios po na mga may heightened restrictions, one of which yung Santo Domingo and sa Tiwi, to name among others. And ba't po ganito na, Doc Ana, based sa record and datos na hawak niyo po insofar as COVID situation is concerned dito sa Albay? Go ahead po, Doc Ana. Okay, so good morning po ulit. Actually, Sir Pio, expected talaga na magsa-surge tayo, no? Kasi if you look at the trend ng COVID sa atin, basta nag-surge sa Manila, ang kasunod niyan tayo na. Pag bumaba na yung cases nila, tayo na yung magiging kasunod niyan. So actually, nagpe-prepare na talaga kami for this surge since as early as July. No, July, pina-prepare na namin kasi na-expect na natin dahil alam natin na pag nag-surge ngayon, Delta yan. And kung Delta, di ba, sabi ko sa inyo dati na it's highly transmissible, masyado siyang nakakahawa. So kung yung dating strain natin, isang tao nakakahawa sa 2 hanggang 3, itong Delta nakakahawa, isang tao nakakahawa sa 6 to 8 people. So kung mapapansin natin ngayon, ang mga na-admit namin sa ospital or ang mga nagkakasakit ng COVID, karamihan pamilya na. So yung tinatanong mo kanina na bakit may mga ibang areas na critical or nasa ECQ, kasi binibase yan sa number of cases nila in a day na nagpa-positive versus yung total population ng lugar. So for example, mababa ang population, for example, 3,000 lang ang population ng isang lugar. Tapos merong 30 na tao or 30 na tao na nagka-COVID doon. So that's about 10%, 'di ba? So mataas na 'yon. Kaya sila na-place under ECQ. So ang titingnan natin sa mga ganyan, hindi yung number of cases. Ang titingnan natin is number of cases over the total number of population sa isang lugar para ma-declare sila as critical or moderate level. Opo. We will go into that, Doc Ana, yung process ng pag-declare ng critical or moderate level po, Doc Ana. Una, may narinig ako sa statement mo kanina na expected na talaga na mag-surge tayo. Pag Yes. ang capital city natin, Manila, mag-surge, susunod yung mga nearby areas, pati dito sa Bicol. Now, Doc Ana, are we expecting some more surge in the near future? Basado sa inyong observation, database po, Doc Ana. Pwede po ulit yon kasi yung coronavirus, mag-mutate kasi siya, di ba? So nakikita natin every time na nagsusurge, dahil siya sa bagong variant. So yung last time na nag-surge tayo ng May and June, dahil yon sa Alpha and Beta. Tapos ngayon naman yung surge natin dahil sa Delta. So ngayon may binabantayan yung WHO na variant of interest, yung tawag nila, yung Lambda. So kung yun ay makapasok din sa Pilipinas, potential na naman yon na magiging variant of concern na pwedeng mag-cause din siya ng surge. Kasi ang characteristic ng Lambda, mas matindi siya kaysa sa Delta. So ang virus kasi ang talino niya mas matalino siya kaysa sa mga tao, no? Mas parang one step ahead parati yung virus.
Samantalang yung mga tao, hindi nagbabago yung attitude, ganun pa rin. Sa start ng pandemic until now, ganun pa rin. Ang virus, bago siya ng bago, mutate siya ng mutate. So naghahanap siya ng way para ma-evade niya yung vaccine. Naghahanap siya ng way para maging mas nakakahawa. Naghahanap siya ng way para yung ibang diagnostic test hindi na siya ma-detect. So yung iba naman nagiging resistant na sa binibigay ng mga gamot. So mga ganon. Kaya ang pinaka-importante talaga, kahit anumang variant yan, ang importante po talaga, Sir Pio, is yung attitude ng tao. Mm-mm. No? So, kailangan isipin natin na nasa pandemic pa rin tayo at kahit vaccinated tayo, nandiyan pa rin yung virus, hindi naman nawawala. So, even if we are vaccinated, pwede pa rin tayong mahawaan. Although, ang difference ng vaccinated sa hindi vaccinated, mas lumalala yung mga hindi nabakunahan. In fact, karamihan po ng nasa ICU namin ngayon at yung mga malalalang kaso, mga wala pong bakuna. Opo. Dok, kanina may nabanggit ka na yung Delta sa Manila nag-surge, and dito sa atin, para ma-statement kanina na familia na to and mas mabilis yung spread. Are you Yes. confirming yung statement ng DOH Bicol na yung variant dito sa Bicol, lalo dito sa Albay, is predominantly Delta na po? Yung lumabas po na biosurveillance na yung September, yung latest, if I'm not mistaken, September 22 ata, mataas na po yung Delta. So meron pa rin nakikitang Alpha, Beta, pero unlike nung surveillance natin ng June-July na predominantly Beta and Alpha, ngayong September po, mas mataas na po yung Delta. Opo. Are we speaking of Albay, Doc Ana? Mataas ang Delta na sa Albay, over? Hindi natin precisely masasabi kung mataas kasi ang biosurveillance kasi po, random sampling, hindi naman lahat ng natetest for positive pinapagawa ng biosurveillance. Yung biosurveillance, doon mo malalaman kung anong variant. So hindi lahat. So parang random sampling lang na pinapadala sa Manila and makikita doon sa tinitest kung ano siya. Beta siya, alpha siya, or delta siya, ganon. So sa atin, may mga cases na rin na nadidetect yung delta, na may nadidetect pa rin na beta, alpha. Pero isipin natin na ang delta nga, since mas nakakahawa siya, pag meron nang na-detect sa isang lugar na kahit isa or dalawa, talagang kakalat yan kasi mabilis siyang kumalat. Ay, And opo. ang isa pang characteristic nitong delta, yun nga, pamilya yung nahahawaan kasi sobrang bilis nga siya makatransmit. So, yan na po ang prevailing condition ngayon dito sa Albay. That's why tumataas tayo, do ka na laging double digits ang positive sa COVID. Yes po. Pero ang tingin ko dyan, underreported pa yan eh. Kasi maraming pasyente na hindi na nagpapa-RT-PCR. So, nagpapa-antigen lang sila. Pag positive na yung antigen nila, nag-home quarantine na lang sila. Hindi na sila nagpapa-RT-PCR. So, ang nare-report lang kasi ng DOH, yung RT-PCR positive, di ba? Yung mga antigen positive, di man yan nare-report. So, yung makikita natin na numbers, probably double pa yan eh. Hindi lang talaga properly accounted for lahat ng kaso. You mean to say, Doc Ana, tip of the iceberg lang tong numbers na napapublish officially ng DOH, over? Probably po. Nako, so ibig sabihin, the danger is clear and present much more today, Doc Ana? Yes po, kasi may mga patient kaming nakukuha na pag pumunta sa ospital, nasa late stage na siya ng COVID, no? So ibig sabihin matagal na siyang may symptoms, hindi lang siya nagpapakonsulta, tapos magpapakonsulta lang pag mahirapan ng huminga. So may mga ganon. So yung time na yon na hindi pa sila nasa ospital, nasa bahay pa sila, pwede silang nakakahawa, di ba? Yun, so this is brought about by under-reporting factor, Doc Ana? Yes, underreported talaga probably po kasi hindi naman lahat nagpapatest ang mga symptomatic, tapos hindi naman lahat nagpapa-RT-PCR. Remember, ang nare-report lang po sa DOH yung RT-PCR positive.
hindi naman nare-report yung antigen positive. Opo. What would be the correlation dito, Ma'am Ana, sa capacity natin to absorb itong mga pasyente natin medically sa Albay muna tayo and further sa Bicol po? Sa ngayon, capacity ng hospital, lahat ng private puno. Yung BRTTH, may mga bakante pa po kasi ginawa na nga ang BRTTH na COVID referral center lang. Hindi na kami nag-a-admit ngayon ng non-COVID, no? Except for yung mga critically ill na nasa ICU na non-COVID. Aside from that, lahat na po COVID. So, may mga bakante pa kami sa BRTTH, pero yung ICU namin sa BRTTH, puno na po. Opo. Are we now medically overwhelmed dito sa Albay and sa Bicol? Hindi pa siguro overwhelmed dahil wala pa namang pila-pila na nasa labas ng hospital na ambulance, no, parang ganon. Pero kung hindi natin kasi makokontrol ang Delta, pwede tayong pumunta sa ganon, di ba? Mm-mm. Kasi yun nga, maraming tao pa rin na parang hindi ko alam kung na-burnout na sila sa pandemic dahil ang tagal-tagal na, 2 years na, di ba? Parang sa kanila, they live with the virus na, hindi na nagmamask, hindi na rin nag-physical distancing. So yung transmission natin, mas mahirap ma-control pagka yung gano'n na yung attitude ng mga tao. Opo, para Doc Ana, kanina para natawa ka dun sa tinanong ko yung ma-overwhelm na tayo. Are you seeing in the near future, ma'am, na sana, Doc Ana, huwag dumating sa ganon? Sana hindi kasi syempre ang hirap for the medical community, for the hospitals pag overwhelmed kasi unang-una hindi kakayanin ng manpower, no. Pangalawa, ang daming pasyenteng mamamatay kasi hindi na maa-admit dahil wala nang mapag-admitan, diba? So ako lang parang iniisip ko, sana tulong-tulong lahat, all the people, mga tao, mag-ingat din. Kasi ang pinaka-importante talaga, prevention pa rin. Huwag na nating hayaan na mahawa tayo para hindi tayo ma-ospital or hindi tayo makahawa sa iba. So, yun lang. Siguro kung anong message lang ang gusto kong iparating siguro for this morning. Oo. Yung para sa ating lahat, kanya-kanyang watch out for our own. Yung parang, yun na lang ang makakontribute natin sa lugar natin na kailangan talaga mag-ingat po kasi alam mo, 2 years in the pandemic, meron pa rin talaga mga tao hindi naniniwala na may COVID. So hindi ko alam kung bakit ganyan yung mga attitude, pero sana everybody will contribute para po hindi tayo ma-overwhelm at hindi po dumami masyado yung kaso natin na to a point na hindi na sila ma-admit sa hospital at sa bahay na lang sila mamamatay. So yun lang yung sana ina-avoid natin na mangyari sa atin. Opo, Doc Ana, before I let you go, isa na lang po, in layman's term, pakipaliwanag po, ano itong sinasabing attack rate na medyo mataas dito sa Albay and Legazpi insofar as COVID is concerned? Go ahead po, Doc Ana. Ang attack rate kasi, parang ano yan, measure nila kung gaano kadaming bagong kaso in a day na nare-report versus the total number of population. No? So, for example, sa isang araw, ilan ba ang bagong kasong nare-report? Tapos, i-divide mo yan sa total number of population, makukuha mo dyan yung percentage. Yun yung attack rate mo. So, doon nila binibase yung kung anong control measures ang gagawin, plus the capacity of the hospital, kung meron pa bang mapapag-admitan, the ICU capacity, tsaka yung bed capacity ng hospital. So doon sila nagbe-base ng kanilang mga restriction, whether i-place yung isang lugar sa stricter quarantine or kung ano yung magiging basis nila for a stricter quarantine. Opo, so correlative yung numero ng na-infect sa total number ng population na number of population. Opo. Sige, Doc Ana, kung meron ka pa gusto idagdag, please go ahead po, makikinig po kami. Opo. So, alam naman po natin ngayon na tumataas talaga yung cases ng COVID sa atin and most likely nga Delta na to. So, ang Delta talaga napakabilis makahawa. So,
kung meron po kayong nararamdaman, wag na po kayong lumabas ng bahay. So mag-isolate na lang tayo sa bahay, and kung may chance na magpatingin sa doktor, better, or magpa-test para po ma-isolate at ma-contact trace yung mga nakasalamuha nyo po. Kasi pag hindi po natitrace lahat ng contacts, yung mga contacts na yun, pwedeng makahawa din sa iba. So, lalong dadami po yung kaso, lalong hindi natin makokontrol yung pagtaas ng COVID cases dito sa ating lugar. Opo. Doc Ana, napakaraming salamat po. Keep safe and God bless po. Thank you po. Good Okay. morning. Bye-bye. Good morning, bye-bye. Si Doc Ana Linda Bilyan po, saro sa mga ipinagrespeto. Consultant po yan, ha? Kan gobyerno sa laban niya to sa COVID-19, hindi po sa Kabikulan partikularmente,